ng tubig. Dok, wala akong alam. Kaya pwede po ba? Bago mo po ako i-judge dahil gusto kong alagaan yung tatay ko na galing sa coma. Isipin mo naman, Dok. Bago ako naging doktor, anak mo na ako. Dr. Santos. Mahirap ang hirap ng gamit sa US. Salamat po, Dok. Diinin mo yung sa kanya. Aray, hindi ka ba marunong? Ano ba nito? Aray! Aray! Nandiyan ka ba? Nanakit ka! Lipin mo! Ayusin mo! Ano ba nito? Yan! Balansin mo! Ano? Ha? Sabi! Kahit hindi mo. Gabi mo. Bilis ka niyan. Laya ka na. Titingin mo. Di ba laya ka na? May kasama Pag bumalik ka rito, hindi ka makakabalik ng buwan. Ano babalik rito? Tama na. Umpat nyo. It's your lucky day. Just watch Telebaba shows and wait for the Kapuso lucky numbers of the day. Send your entries to our website together with your personal details and get a chance to win 50,000 pesos. This beautiful Sunday, rarampa na sila para makakuha ang corona. May the uniquely beautiful woman win. Sino ang susunod na magbabandera sa ganda ng Pilipinas? Mabuhay ang gandang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Miss Universe Philippines 2023, hosted by Alden Richards, Sian Lin, and guest host Zosibini Tunzi, with a special appearance of Arbony Gabriel and a live performance by Jessica Sanchez. Who will be the next Miss Universe Philippines 2023? Sunday, 9 a.m. on GMA. Ilang taon na ang lumipas, pero maganda pa rin dito po. Maganda pa rin. Isa kong pulis, at ako ex-convict. Huwag na tayong magkita ulit. Game of Outlaw, weekday afternoon, 5:10 p.m. on GMA. Akala mo si Pon, pero pagpakulit-ulit, baka-allergy na yan. Dapat #1 Aracid. Most doctor prescribed. Yum ng flavor at fast action. Hindi lang yan. Bilis ang gabi. Bibili ka, be. My select the trees. Como may binibig na ice cream on the steak. My ice pop na tubig at mga cups na creamy. Ang lugin ang bulsa for My hair is full of life. Patay, damage. Damaged hair can be lively again with Dove Serum Conditioner. With serum capsules that regenerate extremely damaged hair as fast as 1 minute for visibly healthy, stronger, flowy, smooth hair. Bahay na bahay. Dove. kulang ang regular painkillers kung nerve damage ang buhat ng back pain. Magdolo Neurobian by paracetamol to help relieve muscle pain and B vitamins to support nerve regeneration. Kaya sa Party Talk Channel!
Sa ibang detergent, mabango sa sampay, pero mabilis bumaho. Asin? Sa Ariel, mabango pa. Ariel with Downy, tanggal ang pawis stains. Amoy Downy from sampay hanggang suot. New on net! Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with DHA and MOS Plus that helps support focus, memory, and language. Raise a gifted kid, only with Promil. Is regular cleansing enough? When you know what your skin goes through every day. More than Kung wala akong alam, kaya pwede po ba? Bago mo po ako i-judge dahil gusto kong alagaan yung tatay ko na galing sa coma. Isipin mo naman, Dok, bago ako naging doktor, anak mo na ako. Dr. Santos. Mahirap pumiram ng gamot sa US. salamat po, Doc. Diinin mo yung sa kanya. Diinin. Aray, hindi ka pa marunong. Ano ba nito? Aray, aray! Nandiyan ka ba? Nanakit ka. Lipin mo. Ayusin mo. Ano ba nito? Yan, balansin mo. Ano ba? Ha? Sabi, kahit hindi mo. Hindi mo. Bilis ka niyan. Laya ka na. Titingin mo. Di ba laya ka na? May kasama. Pag bumalik ka rito, hindi ka makakabalik ng buwan. Ano babalik rito? Tama na. Umpat nyo. It's your lucky day. Just watch Telebaba shows and wait for the Kabuso lucky numbers of the day. Send your entries to our website together with your personal details and get a chance to win 50,000 pesos. This beautiful Sunday, rarampa na sila para makakuha ang corona. May the uniquely beautiful woman win. Sino ang susunod na magbabandera sa ganda ng Pilipinas? Mabuhay ang gandang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Miss Universe Philippines 2023, hosted by Alden Richards, Sian Lin, and guest host Sosie Bini Tunzi, with a special appearance of Arbony Gabriel and a live performance by Jessica Sanchez. Who will be the next Miss Universe Philippines 2023? Sunday, 9 a.m. on GMA. Ilang taon na ang lumipas, pero maganda pa rin dito po. Maganda pa rin. Isa kong pulis, at ako ex-convict. Huwag na tayong magkita ulit. Game of Outlaw, weekday afternoon, 5:10 p.m. on GMA. Akala mo si Pon, pero pag paulit-ulit, maka-allergy ka yan. Dapat #1 allergen. Most doctor prescribed. Yum ng flavor at fast acting. Hindi lang yan. Yes, ang gabi! Bibili ka, be! May select na trees. Promo may binibig na ice cream on a steak. May ice box na tubig at mga cups na creamy. Ang lumi
Damaged hair can be lively again with Dove Serum Conditioner. With serum capsules that regenerate extremely damaged hair as fast as 1 minute for visibly healthy, stronger, flowy, smooth hair. Dove. Kulang ang regular painkillers kung nerve damage ang buhat ng back pain. Magdolo Neurobion by paracetamol to help relieve muscle pain and lead vitamins to support nerve regeneration. Ariel, sampay ko sa Chanel! Sa ibang detergent, mabango sa sampay, pero mabilis bumaho. Asim? Sa Ariel, mabango pa. Ariel with Downy, tanggal ang pawis stains. Amoy Downy from sampay hanggang suot. New Ariel! Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with DHA and MOS Plus that helps support focus, memory, and language. Raise a gifted kid, only with Promil. Is regular cleansing enough? When you know what your skin goes through every day. More than